Hi guys! Welcome to my channel, Cheryl and sana panoorin niyo po ang aking video and subscribe my channel para updated kayo sa videos na upload ko. Thank you so much and God bless us. Ando na daraga. Ay, pag sa unlo. Takpan mo nga yan, itsura mo. Ano mo gayon, no? Ayaw nga ni pag... Kapalit ko, tita. Libre lang kay pinaghirapan ta kaya magkani. Ikaw ang binibigyan ng nais ka. Mga taga-tulay na talaga. Ang mga taga-bulod, nag-urupod. Mga magayanan na. Takatakpawis. Still handsome pa din. Alam, ang isugsa ko sa disiyan si Madi. Wala, vlog lang to Video mo na yun. Edit pa. I-edit ko pa siya before Hi, shout out kay Padi. So mag-i-edit ka mo. Naka-vlog ako eh. Ayan! I met my Igip sila Buang na ako. Dito na eh. So, you will got hot. Makatataha man dahil kay sosyalo na nag-ano. Paano nga ba? Ano bang ginagawa mo dyan? Kanser. Tama na, mapatad. Simple lang naman ang aking pangarap. Tayo ay... Ayan o, prutas. Ano ba yung pangalan sa di? Anunas na yan. Ayan yan, prutas ng ano, anunas. Pangit na yan. Nung bata pa ako, ito yung prutas anunas, no, nung ano. Basta yun na yun. Hindi ko na lang mag-istorya. Kunyari nag-istorya, pero imimute ko na lang. Nangalason sira. Ngirit-ngirit na lang kami. Ano ini? Pagayon na ako sa camera. Yes, ganda namin. Juwain niyo po kami. Singa. Sana po. Sa mga walang juwa, pagtiyagaan. Si hi lang, okay na. Thank you. Buang. Kung naaalala. Ayan. Basnik na. Kulang pa ba naman? Ayan, yadi kami sa bulod, nag-ayosan silot. Ano kami didi, makikigulo. May nagkawit, ayan, lubi, nyog, coconut. Ayan sila. So, ganda ng nyog. Fresh air, nature, layo ng iniisip. Kung hindi mo alam kung pera ba o pag-ibig. Ayan kasi. Mahal pa kasi. Ayan. Smile naman dyan. Smile. Smile. Labas dila. Sabi ko smile, labas dila. Ayan. Ayan. Ayan si Madam, ang may-ari ng hacienda ng coconut milk na nugan. Ikaw binipinin mo. Gagayon. Thank you so much guys for watching my videos and sana subscribe my channel para lagi kayong updated sa videos na upload ko. I love you guys and God bless us. Thank you so much for the support.
Thank you so much guys for watching my videos and hope you subscribe my channel para lagi kayong updated sa videos ni upload ko. I love you guys and God bless us. Thank you so much for the support.